So everyone, welcome back again to our YouTube channel. So for today's video, is nandito po kami ngayon sa Tabunok. Pero wala pa rin sa kabot sa Tabunok yun. Kumbaga, doon na lang sa Tabunok, padong dito sa baba, ani nga kalsada. So, ningari ko is magpagtakal ko day. So, katapi kong pinabongang-bonga para magwapa, tag pinabonga day. So, mo ni siya, nga kung permidyo anihingan, kay doon ra siya, din barato ra sad. So, only 30 pesos, pwede na ka makapatupi ba yun? So, doon ra pagit siya sa among lugar. Kay luyuan ni dito, amuan naman yung lugar, din semento siya dito, diri lang medyo, so, dili pa siya semento. Pero bongga na, kay init man, 2 weeks na ata, sige init, wala iwan. So mo itong alami kayo, idagan-dagan ang mo ito dry. Isa pa i-rising-rising ni mo, bonggalos kayo, dahil may lisod. So mo na ito siya, kay si kuya kalami mamutupi, then sulit siya. So 30 pesos sa dahil, so gulaban na yun. So proper bila bang 60 pesos, then shit ka na po layo, gasolina pa dahil, so may pa dahil, kaya bisa mabaktas, okay pa, makatupi na pa dahil. So mo na ito dahil, gulaban. Walang. Ganaan ito na sabi. Gapa ka ito sa amin. Medyo buwa. Katawa ka. Oo. Katawa.
Pero ka may palbas niya. Diba na yung mga... Yeah, di man na libre. Ay, Di man na imong libre. against dino. Mahurot na sa imo. So, mga tayo everyone, di man ako patupi dahil sa mga gahang patupi, ngari lang, no? Ilang ko ya Sunday. So, doon rin siya sa Tabunok, doon rin sa Kalbugos, doon rin sa among lugar. So, sulit kayo ang 30 pesos everyone. Kung hirap mapaktas ba yun? So, dali pa dyan ang dahanding ko lang ba na dyan? Paputli na lang yung buhok, mura nagsags pugo dahil. Ha? Tabasa dyan. Hoho. Suyo pa mag-init ang uwan. Siyempre. Monto guys, manguli na mi. Diba? Welcome back again to our YouTube channel. Last update sa akong pagpatahal day. So okay na, di man akong pagupit day. So pak hinlo na wayo at dinalibo na akong buhok ko. So medyo hayag-hayag na akong tanawon ko day no. Then medyo gwapa na kayo ko day. Pusing. Ana ra nang pagpusing. Tahin ba yun? So, muna na tayo magbabay na ko. Kailan may nakikong tupi. So bye-bye!